Mapagpalang araw, kwentong baryo. Ang kwentong ilalahad ko sa inyo ay hango sa tunay na buhay. Karanasan ito mismo ng tiyo ko at ng kanyang kapatid. Bali kabaryo, ikikwento ko sa inyo sa pamamaraan na parang si tiyo ang nagkikwento nito. Umpisahan na natin kabaryo. Nangyari ito sa lugar ng Kabisayaan, parteng Samar. Siguro alam ng ibang nakikinig ang istoryang ito na sumikat noon sa buong Kabisayaan. Isa sa mga naging tanyag na kuno-kuno sa mga aswang. Itong mga panahon na ito, nasa 15 anyos pa lamang si Roman. Naninirahan sila noon sa isang tahimik na baryo. Ulirang lubos naman itong magkapatid. Nga pala, itago na lang natin ng kapatid ni Roman sa pangalang Jaime. Nasa edad 10 taon pa lamang itong si Jaime. Nakatira sila sa maliit na barong-barong na iniwan ng kanilang mga magulang. Si Roman noon ay namamasukan bilang isang tauhan sa bigasan sa kanilang talipapa. Si Jaime naman ay pumapasok pa sa paaralan. Mas pinili rin kasi ni Roman na tumigil sa pag-aaral gawa ng hindi naman sapat sa kita niya ang sinasahod nito sa bigasan. Isang umaga noon, maagang nagtungo itong si Roman sa tindahan. Maaga raw kasi darating ang mga palay upang bayuhin nila. Iniwan naman ito si Jaime ng tulog pa. Pagdating nga nila Roman, kasama ang mga kanyang katrabaho, ay agad silang nag-umpisa sa pag-angkat ng mga palay. Habang nag-aangkat naman itong si Roman, ay napaisip siya kung ano pala ang babaunin ng kanyang kapatid at kakainin. Ganong wala namang siyang iniwang pagkain bago ito umalis. Maya-maya pa, saglit na nagpaalam itong si Roman sa iba niyang kasamahan at sa kanyang amo. Magtutungo raw muna siya sa kanilang bahay upang mag-iwan sa kanyang kapatid ng pera. Pag-uwi nga ni Roman ay naabutan niya naman na gising na itong si Jaime at nagiinit na ito ng tubig. Magkakape na raw muna kasi ito. "O kuya, bakit bumalik ka? Maaga ka ngayon, sabi mo di ba? Ngayon din yung pagbayo niyo ng palay." Sambit ni Jaime kay Roman. Oo, pero sa katunayan umuwi lang ako para mag-iwan ng babaunin mo sa paaralan. Saka nakalimutan ko ring mag-iwan ng pangkain mo kaya eto kunin mo. Pagpasensyahan mo na muna kasi alam mo naman hindi ganun kalaki ang sinasahod ko. Mahabang paliwanag ni Roman kay Jaime. Matapos may paliwanag ni Roman kay Jaime, ay muling umalis ito upang bumalik sa bigasan. Habang naglalakad si Roman, ay pumasok sa kanyang isipan ang isang tanikala na kung papaano niya pa susuportahan ang pangtustos nilang magkapatid sa araw-araw. Batid niya kasing lumalaki na ng husto itong si Jaime. Ayaw niya namang obligahin na mamasukan din ito kagaya niya. Iniisip nito na baka mamaya magaya sa kanya ang kanyang nakababatang kapatid. Mula kasi nang makahawak ng pera itong si Roman, ay tila ganoon na lang rin ang ambisyon niya na magpakapagod sa maghapon para sa kakarampot na barya. Wala rin namang pagpipilian itong si Roman dahil siya lang rin ang may kakayahang magtrabaho sa kanilang dalawa. Di naman napansin ni Roman na
Nasa harapan na pala siya ng bigasan na kanyang pinapasukan. Agad naman itong tinawag ng ilang kasamahan niya upang tumulong sa paghakot ng mga sako na noon ay naging bigas na. Matapos nga nilang magtrabaho sa maghapong iyon, pagkaabot sa kanya ng bayad sa kanyang serbisyo, masayang umalis si Roman upang magtungo sa merkado. Dala ang 200 piso. Mamimili umano ito ng kanilang makakain sa loob ng 3 araw. Sanay naman silang magkapatid na tanging talbos ng kamote at iilang dahon ang kanilang nilalaga upang gawing ulam. Sa pamamagitan kasi noon ay nagagawang matipid ni Roman ang sukli sa kanyang sahod. Yun naman ang ginagamit ng kanyang kapatid na baon sa loob ng 1 linggo sa pagpasok nito sa paaralan. Nang makabili itong si Roman, ay mabilis rin itong naglakad pauwi sa kanilang tahanan. Agad namang sumalubong noon itong si Jaime na tila gutom na. Nagsabi si Roman na lutuin na nila ang dala-dala niyang pagkain. Nagpaalam si Jaime kay Roman na may pupuntahan raw siyang piyestahan sa kabilang sitio. Ngunit hindi pa naman ngayon. Sa susunod na linggo pa naman raw. Nag-abiso lang ng maaga si Jaime para hindi magtaka si Roman kung sakaling gabihin siya sa kanyang pag-uwi. Wala namang nagawa si Roman, kaya't mabilis na pumayag rin ito sa paalam ng kapatid. Nagsimula namang magluto si Jaime ng kanilang pagkain sa gabing iyon. Matapos ang ilang sandali, bigla nilang may kumatok ng napakalakas sa tarangkahan ng bahay nila. Noong una hinayaan lang nila dahil sa ang inaakala nila ay nantitrip lang ito. Ngunit nung pangatlong beses nang kumatok, ay doon na sila nagpasya na buksan ang pintuan. Pagkabukas ni Roman, ay nakita niya ang kanyang katrabaho sa bigasan na habol hiningang kumakatok sa kanilang pintuan. Nagwika ito kay Roman na baka gusto niya raw sumama sa bubuoy nilang lakad. Nang makita ng lalaki ang kapatid ni Roman, ay biglang natigil itong magsalita. Sabay bulong ito kay Roman na bukas na bukas ay magkita sila dahil doon niya nalang sasabihin ang lahat. Bigla namang natigilan si Jaime dahil maging ito ay nagulat nang biglang magpaalam ang kasamahan ni Roman. Kuya, ano sabi nung kasama mo? Bakit hindi natuloy? Maraming tanong ni Jaime sa kanyang kapatid. Yun ba? Wala yun. Huwag mo na isipin yun. Sige na, ituloy mo na ang pagluluto mo. Sagot ni Roman kay Jaime. Nang marinig nga ni Jaime ang naging sagot ni Roman, ay minabuti niya na lamang na huwag magtanong na at magpatuloy sa kanyang pagluluto. Ilang minuto pa ang lumipas nang makapagluto na si Jaime, ay agad naman silang kumaing magkapatid. Tila balisa si Roman sa sinabi ng kasama niya sa kanya. Tila malaking palaisipan kung ano ang gusto nitong ipabatid sa kanyang mga sinabi. Matapos naman ang kanilang hapunan, agad na niligpit ni Jaime ang mga pinggan habang nagwiwika si Roman ng, Jaime, ikaw na muna ang bahala dyan . Lalabas muna ako para magyosi. Pag gusto mo na matulog, pwede ka nang matulog. Ako nang bahala. Maaga ka pa bukas sa paaralan mo. Mahabang wika ni Roman sa kanyang kapatid.
Walang imik na tumango na lang si Jaime matapos marinig ang kanyang kuya. Si Roman naman ay agad na lumabas. Doon ay nag-isip ito at tila may hinala sa di magandang balita na ihahatid sa kanya ng kanyang kasamahan. Kumuha ng isang stick na sigarilyo, sabay sinde gamit ang posporo. Hit-hit bugas si Roman habang tahimik na nakatingin sa noon ay bilog na buwan. May pakiramdam siyang humindi kahit hindi niya pa alam kung ano ba ang dapat sabihin kanina ng kanyang kasamahan. Di nagtagal naman, medyo malamok sa bakuran ng kanilang bahay. Kung kaya naman, hindi na nagtagal itong si Roman at bumalik na rin sa loob ng bahay. Pagsilay niya noon sa kapatid niya, ay nalaman niya rin na tulog na ito. Marahil na patagal siya sa labas, kung kaya't hindi na siya nito naantay pa. Nang makaramdam ng antok si Roman, ay kaagad rin itong humiga sa sahig. Hindi nito namalaya na maging siya ay nakatulog na pala. Kinabukasan, maliwanag na at may araw nang magising itong si Roman. Pagkamulat nga ng mga mata ni Roman ay nakita niya ang nakababatang kapatid na abala sa pag-ayos ng kanilang agahan. "O kuya, gising ka na pala. Kagabi hindi na kita naantay kasi nakatulog na ako." "Nga pala kuya, nakahanda na yung agahan natin. Napagtimpla na rin kita ng kape mo." Wika ni Jaime kay Roman. Napangiti naman itong si Roman kay Jaime habang nagwiwika ng, "Sipag ngayon ah. Alam na alam mo ang gagawin kapag may pabor kang hihingin ah." Sige na, kumain na tayo." Wika ni Roman sabay tayo at kusot sa buhok nitong si Jaime. "Kuya naman, nalagyan ko na ng langis yung buhok ko, alam mo namang papasok ako." "Bakit? Nagpapagwapo ka na ba? May nililigawan ka na no?" "Normal lang yan Jaime. Basta ang akin lang pilitin mong ayusin at makapagtapos ng pag-aaral. Alam mo namang gagawin ko ang lahat makapagtapos ka lang." Tugon ni Roman kay Jaime. "Oo naman kuya. Alam ko naman ang sakripisyo mo mula nang mawala sila inay at itay. Hayaan mo kuya, pag ako nakatapos na, ako naman ang tutulong sa'yo at di ka na rin mahihirapan sa mga pinapasukan mo." Nakangiting sambit ni Jaime. Nang marinig ni Roman ang sinabi ni Jaime, ay napatigil itong saglit at isang mahigpit na yakap ang isinagot niya kay Jaime. Matapos ang tagpong iyon, ay mabilis naman silang kumain dahil may kanya-kanya silang gagawin sa araw na yon. Si Roman ay papasok sa bigasan habang si Jaime ay papasok naman sa paaralan. Matapos nga ang pagkain ng dalawa, ay sabay na rin silang lumabas ng bahay. Doon ay sinabayan ni Roman ang paglalakad ng kanyang kapatid na noon ay masayang masaya dahil makakasama siya sa kanyang mga kaibigan sa isang pistahan. Lumihis na ng landas si Roman dahil iba ang rutang tinatahak nito papunta sa kanyang pinapasukan. Ganoon rin naman ang ginawa ni Jaime. Siguro mula roon ay aabuti ng halos 10 minuto pa ang lalakarin ni Roman patungo sa bigasan. Maya-maya pa ay bigla na namang pumasok sa kanyang isipan ang huling mga kataga na binitawan ng kasamahan niya noong gabi. Hindi niya rin ito masasagot kung siya lang ang mag-iisip. Minabuti niyang mas bilisan ang paghakbang
upang mas madali siyang makarating sa pwesto. Di nagtagal, narating na nga niya ang pwesto kung saan ito namamasukan. Tila pumukaw ng kanyang atensyon ang isang bagong muka na bumabayo ng mga palay. Nagulat naman itong si Roman nang may humatak sa kanyang braso. Pagsilay niya doon ay nakita niya ang kasamahan niyang kumatok sa pintuan nila noong gabi. Agad naman yung sumenyas na sumunod sa kanya at huwag mag-ingay. Wala namang nagawa si Roman, kundi ang sumunod para na rin alamin ang nais ba nitong sabihin sa kanya. Maya-maya, sa di kalayuan sa ilalim ng punong mangga ay tumigil ang kasamahan niya. Doon na ito nag-umpisang magsalita patungkol sa nais nitong sabihin kay Roman. Ano ba yung dapat mong sabihin kagabi? Saka bakit hingal na hingal kang kumakatok sa bahay? Tanong ni Roman sa lalaki. Bago kita sagutin, ipangako mo sa akin na hindi mo ipagsasabi ang mapag-uusapan natin. Sambit ng lalaki kay Roman. Oh, sige na. Sabihin mo na kung ano yung gusto mong sabihin. Tugon dito ni Roman. Ganito kasi yun eh. Teka. Paano ko ba sisimulan? Hindi. Kilala mo naman si Tasyo, di ba? Yung pinaka nauna sa ating manggagawa dito sa bigasan. Gusto kasi ni Tasyo na makausap kita. Bali, ganito nga. Bukas na kasi ihahatid ang mga bigas sa isang binabagsakan ng amo natin. Mahigit sa 100 kaban yun. Tapos saka tayo babayaran ng pagdadalhan nito. Gusto ni Tasyo na onsihin natin yung amo natin. Ikaw ang kakausap kasi alam mo naman na ikaw ang pinagkakatiwalaan dahil sa maamo mong muka. Wala kang ibang gagawin kundi negosasyon lang. Kami nang bahala sa lahat. Saka kung paano tayo pupuga pagkatapos. Mahabang paliwanag ng lalaki kay Roman. Nang marinig ni Roman ang sinabi nito, ay di siya makapaniwala na may ganoong uri ng tao pa sa mundo. Hindi rin makasagot si Roman sa lalaki. Ano, Roman? Isipin mo yung kapatid mo saka yung kikitain mo dito. Pwede ka nang magbagong buhay. Sige na, kaya naman pumayag ka na. Isa pa, papartiyan ka naman namin ng hindi mo kayang kitain sa loob ng 1 taon na pagbabayo ng palay. Kulit na pahayag ng lalaki kay Roman. Nang marinig ni Roman ang sinabi ng lalaki, ay tila lumaki ang kanyang tenga. Inisip niya pa lang kung papaano niya mapag-aaral at matutustusan ang pang-araw-araw nila ni Jaime. Nagbigay pa ng ultimatum ang lalaki na bago matapos ang kanilang trabaho ay kailangan niyang magdesisyon. Agad nang bumalik si Roman sa bayuhan ng palay upang simulan na ang kanyang araw. Doon ay nakausap niya rin ang bagong muka sa kanila. Nalaman niya na Isko ang pangalan noon at si Isko raw ay ang pamangkin ng may-ari ng palayan. Sinabi rin ito na siya raw muna ang titingin sa tauhan ng tiyo niya. Magiging abala raw kasi iyon sa iba pang negosyo na nakakalat sa kanilang baryo. Mabait naman raw itong si Isko. Tila di nga lang palakibo at mas gusto lang ang mag-isa nitong si Isko. Nagpatuloy lamang sa pagbayo ng palay itong si Roman habang ang lalaki na kumakausap sa kanya
ay patuloy lamang ang pagmamasid sa kanya. May nagsasabi sa isip nitong si Roman na pumayag na dahil tama ang lalaki na hindi niya kikitain sa pagbabayo ng palay. Ang kaya niyang kitain sa loob lamang ng isang araw. Dumating nga ang oras na natapos na ang kanilang trabaho para sa araw na iyon. Mabilis namang nag-ayos na ng gamit itong si Roman. Maya-maya ay lumapit muli ang lalaking pumipilit sa kanya. Doon ay muli itong nagtanong sa kung ano na ba ang desisyon ni Roman. Wala namang lumbas sa bibig nitong si Roman at tila tikom itong naglakad paalis sa kanilang pwesto. Habang naglalakad na itong si Roman ay tila may nararamdaman itong nakasunod sa kanya. Maya-maya pa, sa pagbigla ang paglingon ni Roman, ay tumambad sa kanya ang isang lalaki. Mahaba ang buhok nito at matipuno ang katawan. Sa tansya ni Roman ay nasa 30 anyos pa lang ang lalaking ito. Bigla namang nagtanong itong si Roman kung sino at ano ang pakay sa kanya ng taong ito. Ngumisi lamang ito at tinitigan si Roman mula ulo hanggang paa. Nagwika lamang ito ng isang kataga. Malaking malaki ka na, Roman. Palagi kang mag-iingat at aalagaan mo si Jaime. Lagi mo ring panatilihing maging isang mabuting tao. Wika ng lalaking iyon. Pagkatapos naman itong marinig ni Roman, ay nakita niya ang lalaking iyon na nag-uusal ng ilang kataga, sabay ihip sa kanyang muka. Pagkagawa ng lalaki ay agad namang nawala ng malay itong si Roman. Nagising na lang ito sa harapan ng labas ng kanilang bahay. Sakto rin naman ang bukas ng pinto ni Jaime at doon ay nagtanong ito sa kanya. "Oh kuya, akala ko kung ano na. Kanina kasi parang may lagabog na nangyari. Di naman ako lumabas kasi akala ko yung nyug lang." Wika ni Jaime kay Roman. Wala ka bang napansin, bunso? Ako lang ba ang nakita mo dito?" Muling tanong ni Roman kay Jaime. Wala kuya. Kakalabas ko nga lang kasi aantayin sana kita dahil nakapagluto na ako. Ano ba nangyari sa'yo, kuya? Muling tugon ni Jaime sa kanyang kapatid. Wala naman. Sige, pumasok na tayo at medyo gutom na rin ako. Muling tugon ni Roman sa kanyang kapatid. Nang makapasok sila, ay agad namang uminom ng tubig si Roman at doon ay iniisip niya kung papaanong nakauwi siya at ano ang ginawa sa kanya. Bumalik na lamang sa ulirat itong si Roman nang tawagin siya ni Jaime dahil kanina pa raw nakasalang yung pagkain sa lamesa. Napangisi na lang si Roman habang umuupo sa upuan. Matapos naman nilang maghapunan, ay nagwika rin si Jaime na kinakailangan niya raw ng malaking halaga dahil palagi raw siyang tinutukso ng mga kamag-aral niya. Bakit di mo sinasabi yan, bunso? Ano pa ibang ginagawa nila sa'yo? Sinasaktan ka ba? Tanong ni Roman kay Jaime. Di naman nagsalita itong si Jaime. Napansin rin ni Roman na tila nagpipigil ito ng luha sa gilid ng kanyang mga mata. Huwag ka mag-alala, bunso. Bukas na bukas gagawin ko ng paraan bago ka umalis. Wika ni Roman sabay yakap ng mahigpit sa kanyang kapatid. Bukas na rin kasi ang magiging lakad ni Jaime patungo sa piyestahan.
Maaga namang nagising si Roman kinaumagahan. Nagtatalo pa rin sa kanyang isipan kung papayag ba ito sa alok ng kanyang kasamahan. Habang naglalakad itong si Roman patungo sa kanyang trabaho, naisip niya ang lalaking minsang nakasalubong niya sa daan, pauwi sa kanilang bahay. Nang makarating na nga itong si Roman, ay ganoon ulit ang pwesto nitong si Isko. Malalim ang tingin nito sa kanya at tila nagbibigay iyon ng isang pahiwatig. Matapos iyon ay mabilis ring lumapit ang katrabaho ni Roman sa kanya upang mag-usisa kung sasama na ba siya sa plano ng mga ito. Agad naman nagkaroon ng interes si Roman. Dala na rin ng pangangailangan ng pera para sa kanyang kapatid. Doon nga ay agad nang nagtanong si Roman kung papaano ang magiging hatian nila. Baka raw pwedeng mas tumaas ang parte niya. Iniisip rin kasi ni Roman ang lumipat ng lugar patapos iyon at magbagong buhay kasama ang kanyang kapatid. Sige Roman, pero papayag ka na ba? Kung papayag ka kahit mamaya, gagawin na natin. Huwag ka mag-alala kay Isko. Wala rin namang gagawin yan. Sa parte mo naman, dahil mabait kami, sige, dadagdagan kita. Mahabang paliwanag ng lalaki kay Roman. Di na sumagot si Roman at tumango na ito saka nag-umpisa sa kanyang trabaho. Maaga namang natapos sila sa pagbayo ng palay. Kinakailangan na rin nilang mag-ayos dahil madilim sobra kung aabutin sila ng dilim sa daan. Agad na may plano na ang kasamahan ni Roman. Nagtalaga ito ng oras. 8:00 in punto. Dapat ay nasa di kalayuan na sila sa bigasan at bahay ng amo nila. Dumating nga ang tinakdang oras. Balot na balot ang mukha ni Roman ng isang telang itim. Maging ang katawan niya ay ganoon rin. Andun rin ang dalawang kasamahan ni Roman. Noong una ay nagtuturoan pa sila kung sino ang papasok. Nagpasya si Roman na magpaiwan sa labas ng bahay upang magsilbing mata sa mga taong posibleng makakita sa kanila. Pumayag naman noon ng dalawa. Bali sila ang papasok. Basta kapag nakuha na raw nila, kailangan na nilang sumibat. Ilang sandali pa ang lumipas. Pumasok na ang dalawa. Si Roman naman noon ay matalas na nakamasid sa paligid. Naging madali lang naman ang ginawang pagpasok ng dalawa. Dahil sa kahoy lamang ang pinto noon kung kaya't mabilis lamang nasikwat ng mga ito. Gamit lamang ang isang matulis na bagay. Lumipas ang halos 5 minuto. Nakaramdam na ng hindi kaaya-aya itong si Roman. Paano? Yung hangin kasi noon ay biglang lumakas at parang sumasampal sa kanyang muka. Napansin niya iyon dahil sa parteng unahan ay kalmado naman ang mga damo. Napagtanto niya na sa pwesto niya lang talaga humahangin ng ganoong kalakas. Nang hindi na mapakali itong si Roman, ay agad itong bumuelta papasok sa loob ng bahay. Yun na lang rin ang gulat niya nang makita ang dalawa niyang kasama na nakaluhod sa isang lalaki na tila anino dahil sa sobrang dilim ng kapaligiran. Hawak-hawak ng mga ito ang iilang alahas ng matanda nilang amo.
maging ang mga perang papel na hindi na nagkasya sa bulsa ng dalawang ito. Maya-maya pa ay nakarinig itong si Roman ng isang napakalakas na pag-angil. Tanging pagmamakaawa lamang ng dalawa niyang kasama ang umaalingaw-ngaw sa paligid ng mga oras na iyon. Doon ay nakita niyang bahagyang humaba ang mga kuko ng nilalang na nakatayo sa harapan ng dalawang iyon. Maging ang mga mata nito ay tila naging isang santelmo na nagbibigay liwanag sa mukha nito. Nakita rin ni Roman na bigla na lang lumabas ang matatalas na pangil ng nilalang. Kitang-kita rin ni Roman na yung isa nilang kasama ay binaunan ng kamay sa bandang tadyang. Napahiyaw naman ang lalaking iyon dahil maging si Roman ay ramdam na ramdam ang sakit ng ginawa ng nilalang na iyon. Doon rin nalaman ni Roman na aswang ang taong iyon. Ganun rin kasi ang ginawa ng nilalang na iyon sa isang kasamahan nila Roman. Sa puntong iyon ay si Roman na lang ang mulat na mulat. Nawalan na rin kasi ng ingay na nagmumula sa dalawa niyang kasama. Hudyat iyon na wala na itong buhay. Ang inaakala pa noon nitong si Roman ay hindi siya nakita o napansin ng nilalang. Kaya naman marahan siyang gumapang palayo sa pinangyarihan. Nang makalayo na siya, ay nakahinga ito ng maluwag. Ang akala ni Roman ay tuluyan siyang hindi nakilala o nakita ng aswang. Sa pagbalik ng paglalakad ni Roman palayo sa bahay, ay laking gulat niya nang isang aso ang lumitaw sa kanyang harapan. Unang beses lang rin makakita nito ng ganoong uri ng klase ng hayop. Base sa paglalahad ng itsura nito, ay meron itong matatalim na kuko at imbes na 4, ay 5 ang mga paa nito. Ang mga mata rin nito ay namumula na tila napapaloob dito ang napakasariwang dugo. Pagbuka nga ng bibig ay napansin rin ni Roman na halos mag-iisang dangkal ang mga pangil na nasa harapan ng asong iyon. Doon rin nasabi ni Roman na hindi pa nga tapos ang engkwentro nilang iyon. Agad namang kumaripas ng takbo itong si Roman. Doon ay nakarit ang kanyang kaliwang kamay ng matatalas na kuko ng aso. Hindi na rin napansin ni Roman na nakayapak na pala siyang tumatakbo. Sugat-sugat na rin ang kanyang talampakan dahil sa mga matatalas na batong kanyang nadaraanan. Mas inisip raw ni Roman ang kanyang kalagayan at ang buhay ng kanyang kapatid. Imbis na umuwi, ay lumihis ng landas itong si Roman. Tinahak niya ang landas papunta sa mismong kabisera ng kanilang bayan. Hinubad rin ito ang kanyang damit at yun ang ginawa niyang pamigil sa nooy tuloy-tuloy na pag-agos ng dugo mula sa kanyang braso. Kung uuwi kasi siya, ay pwedeng masundan ang bahay nila. Ang iniiwas niya roon ay ang kanyang nakababatang kapatid. Nang makahanap si Roman ng isang bahay, ay agad itong kumatok. Matapos niya namang gawing iyon ay doon na rin nawala ang asong sumusunod sa kanya. Doon na rin ang desisyon nitong si Roman na magpaabot na ng umaga. Nang magising ito, isang kamay ang humawak sa kanyang ulo, dahilan para tumambad sa kanya ang isang matanda. Nagwika pa ito na kung ayos lang ba ang kanyang kalagayan
Nag-alok rin ito ng tulong para gamutin ang kanyang sugat, ngunit tumanggi na itong si Roman. Nagpasalamat na lang ito at agad ring umalis ng bahay ng matanda. Naisip niya na umaga naman kung kaya't walang dahilan para makita niya ang nilalang na pumaslang sa dalawa nitong kasama. Naglakad si Roman pauwi sa kanilang bahay. Ngunit napansin niya ang isang tumpukan ng tao sa bandang talahiban. Agad namang nagtungo si Roman doon upang alamin kung ano ang meron. Doon nga ay tumambad sa kanya ang mga katawan ng kanyang kasama kinagabihan. Nakabusal ang bibig nito gamit ang mga pera. Maging ang kamay ng mga ito ay wala na. At ang mas lalong nagpabaliktad ng kanyang sikmura, ang mga dibdib nito na wakwak. Butas iyon at wala na ang ibang parte ng laman loob ng mga iyon. Ang naririnig pa ni Roman na usap-usapan ng mga taong andoon ay isang mabangis na hayop raw ang may gawa nito. Ang iba naman ay hati ang paniniwala na gawa nga iyon ng isang hayop. Gayon wala naman daw naliligaw na ganoong sa kanilang baryo. Nakaramdam naman si Roman na tila may nakatingin sa kanya at nagmamasid sa di kalayuan. Maya-maya, nang iikot ni Roman ang kanyang paningin, tumambad sa kanya ang mukha ni Isko. Meron daw itong nakakalokong mga ngiti. Matapos niyang makita iyon ay nagmadali naman nang umalis itong si Roman sa lugar. Mas iniisip niya si Jaime na kung asan na ba ng mga oras na iyon. Ilang minuto pa ay narating na ni Roman ang bahay nila. Hindi niya naman na inabutan ng kanyang kapatid. Doon niya nakita ang isang liham sa papel na sinulatan gamit ang uling. Ang nakalahad sa sulat ay, "Kuya, hindi na kita mahihintay. Kailangan kong umalis para makasama ako sa mga kaibigan ko. May hinanda na rin akong pagkain para sa'yo. Baka sumagad ka ng trabaho kung kaya't wala ka pa rin hanggang ngayon. Uuwi rin ako, kuya, pagkatapos ng piyesta. Huwag mo na akong isipin. Ayos lang ako. Jaime." Yun ang sulat na iniwan ni Jaime para kay Roman. Dahil sa sulat naman na iyon, ay hindi nag-alala pa itong si Roman. Agad niya ring nilantakan ang pagkaing nakahain sa lamesa. Makirot pa rin ang sugat na kanyang natamo. Tama talaga desisyon ko. Una pa lang sana sinunod ko na ang pagtanggi sa paanyaya ng kasama ko. Imbis mapabuti ay lalong lumala ang sitwasyon. Wika noon ni Roman sa kanyang sarili. Matapos niya namang makakain ay napagpasyahan niyang magpahinga muna sa kanilang silid. Nagpalit lamang siya ng kanyang kasuotan. Maging ang damit na ginawa niyang pamigil sa pagdurugo ay basang-basa pa rin ito. Doon rin nagulantang itong si Roman dahil walang bakas na naghilom kahit papaano ang sugat sa kanyang braso. Tila napaka naging sariwa pa ito lalo. Doon nga ay nawalan ng malay tao itong si Roman at nakatulog na rin agad. Gabi na nang magising itong si Roman. Gawa nang naramdaman niya ang pagkirot ng kanyang sugat. Agad na bumalikwas naman ito sa kadahilan ng may mga ingay at kaluskos siyang naririnig sa paligid ng kanilang bahay.
Pinilit noon ni Roman ang tumayo. Nagtungo ito sa kusina para kuhain ang isang tabak. Batid niya kasing may nakamasid sa kanilang bahay. Maging sa himpapawid rin, rinig na rinig ni Roman ang isang pagdapo sa kanilang bubungan. Alam ni Roman na may koneksyon si Isko sa nangyari sa mga kasamahan niyang namatay. Iba raw kasi ang ngiti nito sa kanya. Agad namang kinuha ni Roman ang rosaryong nakasabit sa altar nila. Matapos iyon ay agad niyang inilagay sa kanyang kamay habang hawak-hawak ang tabak at matapang na lumabas ng bahay. Dun nga tumambad kay Roman ang isang ibon na hindi normal. Ang mga mata kasi nito ay mayahalin tulad mo sa isang tao. At gumawa rin iyon ng isang ingay matapos siyang makita nito. Ilang sandali pa ang lumipas. May iilang aso rin ang bigla na lang lumabas sa kung saan. Bali yung asong iyon ay kagaya ng humabol sa kanya. At yun rin ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng isang malalim na sugat. Wala namang kaalaman itong si Roman sa lihim na karunungan, ngunit alam niyang mga aswang ang nasa harapan niya. Nang mapalibutan si Roman ng dalawang aso, ay nakahanda na rin siyang makipagsabayan sa mga ito. Nang oras na iyon, ang ibon ang nagsisilbing hudyat kung kailan susugod ang dalawang aso. Tila nag-uusap ang mga iyon sa pamamagitan ng pag-angil. Isang matinis na boses ang lumabas mula sa ibon, hudyat para sugurin si Roman ng isang aso. Patakbong sumugod ang aso sa kinatatayuan ni Roman. Iwinasiwas naman ni Roman ang kanyang tabak, ngunit di man lang nakitaan ng takot ang asong papalapit sa kanya. Maya-maya pa, isang malakas na kalmot ang muling binitawan ng aso. Dahilan rin iyon para tamaan ang bandang dibdib ni Roman at mapahiga ito sa lupa. Sa pakiwari ni Roman, nagbubunyi ang mga nilalang na iyon. Nakita niya rin kasi na tila tumango iyon sa kapwa aso na noon ay papalapit na rin kay Roman. Sa puntong iyon, tila nagpaubaya na itong si Roman. Alam niya rin na kagaya ng nauna niyang mga kasama, ay ganoon rin ang kanyang kahihinatnan. Hindi na pumorma si Roman ng isang pangdepensa. Habol hininga itong nagpatianod na hahayaan niya ng magwagi ang mga nilalang na iyon at makuha ang pakay sa kanya. Ang isang aso naman ay bumuelo na ng pagbuka ng kanyang bibig. Akmang sasakmal na ito sa buka ni Roman. Napapikit na lang ito at hinihintay na dumampi sa kanya ang matatalas ng ngipin ng aso. Bigla namang pumatak ang isang malapot na likido na nagmumula sa aso papunta sa mukha ni Roman. Pagdilat niya ng kanyang mga mata, doon niya nakita ang isang punyal na nakatarak sa noo ng asong iyon. Nagpalinga-linga pa itong si Roman. Doon nga ay nakita niya ang isang lalaki na noon ay pamilyar sa kanya. Natandaan niya na iyon at iyon ang lalaking kumausap at nagbigay ng paalala sa kanya. Papalapit iyon sa kanilang pwesto habang may inuusal sa bibig. Pagkatapos noon ay
ibinabato nito gamit ang kanyang daliri papunta sa asong nasa harapan ni Roman. Hindi niya matukoy kung bakit andoon na naman ang lalaki. Napangiti naman sa kanya iyon. At ang natitirang aso na sasakmal kay Roman ay bigla na lang napatigil. Nakita ni Roman na kagagawan iyon ng lalaki. Matapos kasi nitong maibato sa aso ang isang dasal, ay para itong hindi makagalaw. Nagwika naman ang lalaki kay Roman ng, "Ano pa ginagawa mo, Roman? Itarak mo ng tabak na hawak mo sa dibdib ng asong nasa harapan mo." Wika ng lalaki. At doon ay biglang nabuhayan ng loob si Roman. At walang ano-ano'y itinarak nga nito ang matalas na tabak na noon ay bumaon sa kanya. Matapos iyon ay nag-usal ulit ang lalaki papalapit sa mga aso, sabay bato nito sa mga nilalang. Doon ay mabilis na nag-usok ang mga aso. Ang ibon naman noon ay dinaplisan ng lalaki sa kabilang pakpak. Tinanong naman ni Roman kung bakit hindi pa nito tinapos. Nagsabi ito na nilagyan niya lamang ng palatandaan upang makarating sa kanilang pinuno ang labanang naganap sa labas ng bahay nila Roman. Nagpakilala naman ang lalaking iyon sa pangalang Marco. Sinabi pa ni Marco na sumama raw muna si Roman sa bahay nito dahil wala pa naman si Jaime. Doon nga ay laking gulat naman ni Roman at nagwika ito kay Marco ng, Teka, paano mo nalaman ang pangalan ng kapatid ko? Sino ka ba talaga, Marco?" Maraming pagtatanong ni Roman. "Sasagutin kita kapag sumama ka na sa akin patungo sa bahay ko. May marka ka ng isang gabunan. Gabunan ang nakaharap mo, kung kaya't di sila titigil hanggat hindi ka napapatay." Wala namang nagawa si Roman kundi ang sumama kay Marco. Ang huling naalala ni Roman ay nag-uusal itong si Marco sabay ihip sa kanyang muka. Tila naulit ang pangyayari ng minsan niyang makaharap ito sa isang masukal na daan. Nagising na lang itong si Roman na nakahiga sa isang silid. Doon rin tumambad sa kanya ang isang napakaraming halamang gamot na nakalagay sa garapon. "Oh, gising ka na pala. Kamusta ang pakiramdam mo?" Tinig na nagmumula kay Marco habang nagdidikdik ito ng iilang halamang gamot. Matapos iyon ay inilagay ito ni Marco sa isang baso na may lamang lana. Doon ay iniabot ni Marco ang basong iyon at pinainom kay Roman. Yun rin daw ang magtatanggal ng marka ng gabunan sa kanyang katawan. Nagtapat rin itong si Marco na nasundan na ang bahay nila ng mga ito dahil sa markang nakakabit sa katawan ni Roman. Yung tanong mo kagabi, Roman, ngayon kita sasagutin. Ang tatay mo at tatay ko ay iisa. Kapatid ko kayo ni Jaime. Alam kong nakakagulat ngunit kailangan mo nang malaman lalo pat nalalagay ang buhay nating tatlo sa panganib. Si Jaime ngayon ay nagpunta sa piyestahan na kung saan purong aswang ang imbitado. Malamang sa malamang, nayanggaw na si Jaime. Wala na tayong magagawa, Roman.
kundi harapin ang isang digmaan. Mahabang salaysay ni Marco kay Roman. Litong-lito naman itong si Roman sa sinabi ni Marco. Nagsabi pa itong si Marco na bago mamatay ang kanilang ama ay hinabilin sa kanya ang dalawa dahil siya ang panganay. Nagtapat din itong si Marco kay Roman na isa ito na albularyong antingero. Nabatid na rin daw ni Marco na mangyayari ang lahat ng ito. Si Jaime raw ang magiging kalaban nila sa digmaang magaganap. Ipinagtapat naman ni Marco na kailangan matutunan ni Roman ang isang trabaho ng mananambal. May ilang mutya rin daw na ibibigay si Marco sa kanya. Huwag daw siyang mag-alala dahil ramdam niya ang presensya ni Jaime. Dahil bata pa lang daw sila, ay nilagyan niya na ng sinulid na walang makakakita ang dalawa. Yun raw ang dahilan kung kaya't kahit na malayo si Marco, ay alam niya ang nangyayari sa dalawa niyang kapatid. Ipinakita rin ni Marco ang lahat ng karga na meron siya sa katawan. Naroon ang mutya ng kalabaw, mutya ng kidlat, at ang ilang buhay na kataga na nakaburda sa katawan ni Marco. Lahat raw iyon ay kailangan matutunan ni Roman dahil hindi raw niya kakayanin mag-isa ang digmaan na magaganap sa susunod na kabilugan ng buwan. Mas marami raw ang mga bagong sibol na yanggaw na kanilang haharapin. Yung pamangkin raw ng may-ari kung saan nagtatrabaho si Roman ay ang isa sa maharlikang gabunan na nahanay sa kaliwa. Kabaryo, dito ko na po muna tatapusin ang karanasan ko. Naway nagustuhan ninyo ito. Salamat po. Yun na yun. Grabe, nakakabitin yung kwento ni sino ba yung pinakabida. Naging no? Naging interesting yung kwento kasi nga biglang lumabas tong si Marco. No? Ano, Kabaryo? Nakita nyo naman, di ba? Unang kwento ni Roman, dalawa silang magkapatid ni Jaime. Bali, panganay itong si Roman eh. Kahit ako nung una, habang binabasa ko to, kasi siyempre, di ba? From sender, inaayos nga namin. Ang alam ko talaga is si Roman at si Jaime lang. Yung hindi ko alam na medyo naghinala pa nga ako na magiging albularyo tong si Jaime. Kasi siyempre bunso tapos wala naman tatay nanay sila. Ulirang lubos na. Sorry. Tapos yun na nga. Ang ending pala talaga. May kapatid itong si Roman. Diba? Tapos biruin nyo yun, yung pinapasukan pala ni Roman. Si Isko pala na bagong saltalan din na pamangkin ng tiyo nung tiyo ni Isko yung amo ni Roman. So si Isko nahanay daw sa maharlikang gabunan. Diba? Solid yun, mga kabaryo. Ang hirap na ito kasi kung kayo nabitin, mas nabitin ako. Di ba? Bali ganito. May part 2 talaga to eh. Andito. Hindi ko lang siya sinama kasi nga sobrang haba nung istoryang pinadala. Feeling ko yung part 2 na ito may karugtong na part 3 pero ang gagawin ko kasi baka kakausapin ko yung nagpadala tapos sabihin ko isend para makonekta ko agad sa part 2 tapos one shot natin yung part 2 para hindi mahaba yung hintay nyo, diba? Kasi nga alternate yung upload natin. Kasi isipin nyo,
Kumbaga sa akin itong part 1, kumbaga background to ng buhay ni Roman sa ni Jaime. Wala pa talaga diting sequence nung story, di ba? Kasi pansin nyo yung title, di ba? Magkapatid. Tapos hindi naman natin alam na tatlo pala sila talaga. Dito lang, ito lang sa huling part. Maski ako nung binabasa ko to nung una, naguluhan din ako. Pero yun nga, nung inintindi ko talaga, sabi ko malupit to kasi nga lumabas ngayon tong si Marco. Yung una pala talaga, nakilala niya na to. Kumbaga, nakasalamuha niya na, di ba? Sabi ni Roman, nasalubong niya sa masukal na daan pa uwi itong si Marco. Kaya pala ganun yung binigay na ano ba to? Yung kumbaga yung paalala kay Roman na manatili kang mabuting tao. O, siguro may meaning yun. Hindi natin alam, hindi ko sasabihin kasi nga may part 2 tayo eh. Di ba? Tapos gusto kong malaman kung interesado kayo sa part 2. Di ba? Kasi syempre kung hindi kayo na okay o hindi kayo nagandahan, hindi okay yung kwento ni Roman, syempre hindi na natin ilalagay yung part 2 kasi nga hindi naman natin alam na ganito pala talaga. Pero kausap ko naman yung sender eh. Sasabihin ko sa kanya na yung sa story niya, tapusin niya na yung story nung sa tiyo niya. Kasi ang nagpadala nito, hindi naman mismong si Roman. Kumbaga tiyo niya si Roman. Isipin nyo kung ilang taon na rin tong nagpadala. Kasi yun nga, wala nilagay na taon. Isa pa, yun pa. Tapos lugar ng Samar. Alam naman natin na saka yun unang kwento yung sinabi ni Roman nung tiyon ayon pamangkin ni Roman siguro to yung nagpadala. Naging kuno-kuno raw na balita na sumikat tong ganitong kwento sa lugar nila. So siguro may mga taga-Samar dito na nakikinig. Comment down nga kayo dyan kung talagang hindi ko kasi siguro hindi pa ako pinapanganak nung nangyari to. Kaya hindi ako masyadong updated, di ba? Siguro may mga nandyan na narinig tong kwentong to. Comment kayo sa baba. Tapos, para malaman ko kung okay sa inyong tuloy natin, comment kayo ng #Marco. Yan, di ba? Okay no, #Marco. Sige. Yun ang basya natin. Tapos, 200 likes. Ayan, yan ang basya nating abare. 200 likes tapos. Komento nyo pa rin syempre pero sa dulo, lagyan nyo ng #Marco. 200 likes tapos komento nyo sa kwento ni Roman. Sa dulo, #Marco para ma-recognize natin. Tas nga pala kabaryo, yung past upload natin ng mga nakaraan, di ba napansin nyo, ang dami nyo nag-comment doon tas hindi ko naman kayo na shoutout nga, di ba? Siguro yun nga, yung magko-comment dito tapos yung magko-comment sa part 2, bali isa-shoutout ko sa next story para may ipon. Di ba? Kasi unfair naman dun sa laging nagko-comment na komento. Syempre tayo, sina-shoutout natin yan. Bali, ang gagawin ko, part 1 comment, part 2, kung magugustuhan nyo nga ilalatag natin. Tas yung magiging comment ng dalawa, saka natin i-shoutout sa next upload natin ng video. Siguro, kung maglalatag man tayo rito kay Roman, ipapart 2 ko na. Iano ko na yun kahit mas mahaba. Kasi nga, kagaya na ito, 1 hour may git to. Yung siguro yung part 2 na ito, pag dinugtong na natin yung part 3. Kasi mahaba eh. Isipin nyo maglalaban. Diba, speechless tayo sa kwento kasi nga, biruin mo si Jaime mga kalaban nila. Base lang din to kay Marco na kuya talaga nila, di ba? Kung nayanggaw talaga to si Jaime, hindi natin alam yung ending kung nakakaiyak ba to o basta hintayin nyo kabaryo kasi maganda to. Siguro sa ngayon yun lang muna, tapos babawi ako sa part 2 at next upload natin nandun yung shoutout. Tapos yun nga, pag yung kalimutan na 200 likes, komento tapos #Marco.
Yan. So, paano ka baryo? Yun na lang muna. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat sa inyo.